Dili makasunod sa ginagawa sa Diyos. Kaya kasunod, wala na'y dugo nga, wala nawas, wala na'y dugo na yun. Para nimo, humanaka na giulaan sa Diyos. Ipakasayo na sa Diyos ang kaluwasan, magluod-luod pa. Ang luran niya kinaya, lisod kayo na. Ayaw mo patasan. Kinsay luran na ito kinaya, ayaw mo patasan, kaya bawa mo. Ayaw patasan, kaya bawa mo. Kung doon na tayo pagkaluran na kinaya, ako na yun ang waton karon. Dili lang malamano. Yun. Ingon si Pastor Marlon, okay, before pa maminaw, mga awit, maglamanuhay ta. Tanan. Sa ligikig ka, buluran, lingkod lang. Kula tunog, lamanuhan. Tingnan nga, tuyok ka, maglamanuhay siya. Karon, si Pastor, sakit makil, wakalamano, wakatuyok, nandoon na yun. Grabe si Pastor, magkalakaw matukan dito, paglamanin na ako. Again. Luran, sunod Domingo, dinan mo makita. Sunod Domingo, dinan mo makita. Isaway di maluwas. Ako, ikaw! Pero anniversary, mutunga na anniversary. Bakit ito anniversary, Pastor? Why anniversary na? Sira na simbahan. Sabot na naman ang video, at ay lungsod sa mga anniversary. Hanap Pastor Tuloy, okay kayo naman rin lungsod Pastor. Pero, lungsod ba? Healthy foods. Puro salad ra, puro salad. Ay, bulat pinitas. Ano ni Kelay? Asa? Ay, bulat. Ako yun ang tumanong. Ay, bulat pot-pot, ay utan. Di ba, mahibalo ninyo mga friends? Dili mo pa inviting. Dili mo pa invite. Ha? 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 Lechon? Wala na, pamalit mo. Dago, mo sweldo, mo kapalit. Ma'am, hindi ka palit. Pero ni baka mo daw. Lechon Baka daw. Baka, Sunod ay ako'y magwali. Walay Bible study. Taas mo kayo kung wali doon. igon. Basta ako na buwali. Walay Bible study. Okay. Kamo na pa'y mag-Bible study magwali. Di mo pupunta na bulas. Bala ka na close mo man. Ganahan mo po. Sige po kung kao na ikantin. Ara na lang, ang atong Pilipin simpa. Bulag lahat, ang simpa. So, Oh, ana. Dili ayaw unfair na masyadong ginawa. Unfair. Realistic. Realistic. Bulat sa lana. Ako paminaw, may bawang nga ako, mga na itong preparation sa anniversary. Wala'y manguyog ninyo. Dapat kayo balungan na ito. Ayaw ka. Useless man. Para siguro. Talagang manguyog ninyo pagka humag-anniversary mo, ha? Nagdago na gasto. Hallelujah, praise the Lord. Hindi, tinulong nito na ko na. Sunod na anniversary. Bulat.
aron maluwas sa una na, sa una. Sa una. Muna, kung doon na tayo mga kaigsunan na makasala, di kita pwedeng mag-condemn. Kung sa ito yung i-pray, Lord, nakita din mo, Lord, ang akong nakita sa kaigsunan, ikaw nag-isguti ang sala. Usay kita mag-ampo tutas Ginoo, isgutan ako sa Lord, ako nakita kong igsoon, Lord, na lahi naman ito ang babayang gabayan mo. Lord, lagi pa niyo mo maritis. Oh, kita na Ginoo, ano? Kung siya mo nakita, labaw na Ginoo. Kaya ko, nakita mo ito sa ganapanap na kung pananaw. Ang Diyos tinagin ang pananaw. Tinaw kay pananaw. Lord, si John Lloyd, lahir na po kayo. Ayaw na. Ayaw po. Lord, si Ricky Millan siya, yabu-yabu, kung namalay na po lagi. Ayaw na. Ayaw na ulit. Di ba, Pastor Lloyd? Lord, alam ko igsoon si Ricky Millan. Unsay ako nakita, Ginoo. Panalangin siya pagpanayon mo. Taon din, Ricky Millan, sikin. Iwan ang hatag mo. Pero may natagal na si Ginoo. Muna style sa pag-ampo, pagtabang sa atong igsoon. Kung sa'yo ay tabok karon, bisan sa mga tao, Diyos nun di ako. Kupot sis, Diyos nun ko. Sis, pag-apo ka. Kasi ito ang puwan, ano ba mag-apo? Maritis daan. Sis, kabukas balita. Nakuan niya nabalita sa ito. Ano sa man sis? Ito so, itong puso kay ito doon. Pastor Loyo, oh, wow, kasi dahil mo ito lakas ba na gawin ay, ano naman ay, insaktan Pan. kinsay na kasatok alam ba, lamis mo mag-ampo ka tama mo ito dito lakas sa banay Oh, dapat. kila-kila pa Dili na sak. di na, more ba rin kadaghan mo itabot na ron dagang isimbahan mo more na yung itabot ron more na yung ang pulo sa Ginoo daghang may impyerno apil pa pastor naong sa mo diyan naong sa mo daghang ang po pastor ko na mga po maritis Sumunan siya. ay pastor ba si sister naong sa mo sister ay pastor mau ba sa pastor daghang kayo na ron Wali pa. Alamat Pastor Louie. Pastor Louie, nasayo ko nga buotan ka, gigiluwa sa Diyos Ginoo. Ang sakyanan niyo sa mag-ibon ni ay! Hindi na po. Balibaran ba rin ang Ginoo? Amen. Yes. Basta, may maya ang Ginoo. Man. Daghang na handoy nga badato. Kita tanan. Kita man tanan. Nangandoy badato. Pero sa imong pagpangandoy nga badato ka sa material, nakita sa Diyos kung sa'yo may tabo sa iyo. Akin, kung badato ni daghang mga naas kalibutan na mabalik direct na ito, ako din kadagdoon. Uy, nakita silang padatuon ko eh. Pastor na niya. Ako yung padatuon. Nakita na sa Diyos, pastor sila. Nanawag yung pagka-pastor. Nanasawa isa, ginawa yun. Ang impyerno niya. Ari ko ni padatuon. No, na. Yanay ka kaya nakado yung padato, atod ka
kamatayon. Kaya di ka madato, napulo ka to, undang ka pagpangalaga sa Ginoo. Ay imong tumong, sa pagpangalaga sa Diyos, gusto ka madato. Hindi na yung madato. Kaya nakita sa Diyos yung madato ka, impirmo mo ka. Amen? Ay pampublika, pero maminti pa ka, makita si God, maminti pa ka, hallelujah, bisag luyang pamahal, praise the Lord. Oh, see? Mahirap. Mahirap. Batay tiyo, mahirap maging milyonaryo. Lalo na pag negosyante. Pareho mo ni Pastor Roy, bakit mahirap maging milyonaryo? Being a millionaire. Yan ang mahirap. Sa mo tayo, grabe nakakadato. Di nagkakaisinising suro niya sa gaysa naman, tinapon mo ta. Sorry, Robinson. Di nagkakaisisi. Karon pwede pa ka munaon sa imo sakyanan, lambalambahan sira, away mo kinapin mo. Pero kaya hindi pa yung nagkagwatahan ka tayo, di nagkakaisisi, isa na na problema sa nagkagwata. Pero nanandoy ba sa Ginoo? Ha? Ay nanandoy sa Ginoo. Naman? Tayo. Isa man ba? Kaya kung tara sa Ginoo, ang problema doon na Oo. may nanandoy sa Ginoo. Isa? Iba ang problema sa Ginoo mo. Dahil na lang. Dahil pobre itong spirito gan, ganyan. Kanang pobre o spirito ganin. Kanang bang bisag hampong na kay ka, nagpaupos yung tagyapon. Mura mas, kanang dito ang poor of the spirit, ako ipasabutan ng mga bisag bright na kay ka sa Ginoo. Dugay na ka nanalagat sa Ginoo, pero yung pananaw, pinakaubos ka sa kanan. Only poor of the spirit. Mauna nga, dulaan na magkupli sa Espiritu nila sa Ginoo kay iya ang ginharinan sa Diyos. Daghang makasabot na. Daghang pastor ang nagawa kasabot. Kasagaran sa mga pastor, karoon napatahod man. But the real servant of God, ikaw ang pinakaubos sa katilingban. Diba, Pastor Louie? Amen? Muna kami Pastor Louie, maglabanan ko na Pastor Louie, hindi mo kidnap. Yan lang ka sa level niya o kilan mo. No? Ang leader, naimagi, pero diyan lang na leader ka. Kaya huwag mo kidnap na ito Pastor Louie. Imong anak, grabe na kagagortan, di kalakaw, may escort. Di ba, di ka kamalo, escort rin kidnap. Ang-escort, isabot na sa mga kidnapper, no? Bali mo, 500,000. Ay, escort. Glory to God. Dagang sa kalibutan. Mga dia dagang. Amen. May patigin mo ita-escort, security guard sa 5K security agency. May pa. May pastor pa yun. Ngayon na madahog, ano ba? Imong. Okay? The price. So, dalawa, sa'yo po. O sa'yo po. Dalawa ko po ito pag-exol. At least, klaro, tataw tayo. Nanong muhimot ang mga maayong buhat kay giluwas na Diyos. Dili ta muhimo maayong buhat aron luwason. Amen. Atong klarohon. Nganong magbinutan ta, nganong sa una, muinom ka, tag-unom ka, bakit? Gabi, karon luhon. Amen. Karon tulong na lang. Hubog sa duha ka bakit at siya naman o? Isa pa mga hubog mo daw, o mga mo. Ako na glory to God, ako na itaw, ganyan ko hubog. Nagsugatan na sa pinday mo.
igsoon, kung nagkasalaman pa sa imo ako igsoon, huwag mo ising ang magandang ka natin. Kay tanan natong kinabuhi, ang Diyos ay nakakaalala. Amen. Di ba Pastor? Di ba bilang Pastor? Na ano ba? Kanabang real love, real truth, ang atong iwari sa simbahan sa Diyos. Praise the Lord. So, walay mautana? Kung walay mautana, ako'y mautana. Kung doon ay nasabtan, kung walay nasabtan, pwede magindog 100. Ang walay nasabtan. Pero ngay nasabtan 200 isa yung istorya nila kung sa iyo nasabtan sa walay 200 pesos. Okay, sige daw. Sige. Isang pagpasto, pwede. Ha? Ikaw magminaw na bangko. Dili po ko maminaw. Maginaya ng price o dili. Basta nga itong ipahita ang mutubag dili. Huwag yung mutubag, maginaw ka rin yung brad. O 200, kung siya kasabtas kung wali. Sige, Babae, kung malaki, pwede. Ngayon pa kayo oras. Huwag dito sa una. Karoon pa, nasunsi. Korita. Ayaw lang ang pastor. Kaya pertin na gini. Lagi na ang pastor yun. Lagi ang gusto. Ayaw na. Tuhanrig, ayaw ko lang ang pastor. Sige, tuhanrig. Brad, anjama lang na po daw. Pwede dito, Brad. Maminaw. Ano yung tubang ba? Maminaw ko din. Hindi na lagi. Pag-wag yung tubang. Mag-iapog kayo. 1, 2. Kung di ba, buhay na saktan, tindog yung pindili. 100. Mulai pinakadali, inawa ko pasabot. 4, 6, pero na ako ikaw ko nun, may ito ba? 7, 8, 9, Tahu ba? 10, sapin, 10 lang. Kung siya'y nasabtan, di mo sumuwari sa Ang nasabtan sa wali mo, ang pagka na tinuhon, magtilahuron ka sa Ginoo. Kaya ikaw ang tinahon, alam siya? Kung mga kapya? Moro na ako. Tegak ka. Dugangi pa kay. Abuat na ron. Right, sa kauras na explanation. Ito na kaya importante yun ang pagwali sa pagkamatuon na pulong ngayon o kini tumang ngayon nimo. Matataglo. sapin. Gising na po. Ikaw. Dugan, sapin. May dugan. Gising din pa po. Ikaw. Sampai duga. 20. Hallelujah. Anniversary. Praise the Lord. God is good. Wapak na naman, ha? Pero na praise God. Hallelujah. Nagkiming. Isa lang kapulong guys. 100. Isa nasabtan mo di ano dahil. Ayan na dahil.
Abrihan ko ang tabuanan sa panalangin. Abrihan ko ang putas sa panalangin o ibukbuk ko. Tiyak na ninyo kung wala na niya arang mo butang. Amen. Pero in secret, ikanuha ka ng material. In secret yun sa tithes. Ang kaloosan. Amen. Ang tithes isang niya magtulog limo. Unta murag naluya na sa pagpangagyan sa Diyos. Unta murag mo surrender na kadugikan. Kay nag-tithes ka, itulog juga sa Ginoo. Hangtod makasunod ka sa ginagawa sa Diyos. Muna yan sa adik. So, dili ko niyo